Ang taon na. Hindi ba kayo nagtataka? 3,000 lang ang personal, ang tauhan ng ahensyang ito. Bakit? Para madaling kontrolin. Diba? Para gawing sindikato. Tangina. Ayan, isang magandang araw sa inyo mga kababayan, mga kasulit. Sa araw na ito, mayroon na naman tayong re-reaksyonan na video. Mga kababayan, ito po ay patungkol nga dito sa bagong naganap naman na patayan dito sa ating bansa. Nakakagimbal na mga revelasyon ng ating matutunghayan ngayon mga kababayan. At ano po ang kinaugnayan nito? At ano po ito? Paano po nagkakahalintulad ito sa pangyayari dito nga kay General Bantag? Panoorin po natin mga kababayan ang video kung saan ay nag-reveal or ang mga revelasyon na sinasabi ni Congressman Arnie Davis. Pero bago yan mga kababayan, sa mga ngayon pa lang po nakabisita sa aking channel, ay inanyayahan ko po kayo na mag-like. Paki-like po ang video na ito, paki-subscribe na rin kung hindi ka pa po nakapag-subscribe, paki-pindot po ang notification bell all, paki-share po nitong video na to para marami pa po tayong makasama na manonood. Mag-umpisa na tayo mga kababayan. Ayan nga po mga kababayan, yung patungkol dyan sa support to General Bantag na raffle for ACOS. Sa dulo po nitong video na to, nandun po ang kumplitong pagpapaliwanag, pati po yung mga kontak kung sino po ang dapat nyong kontakin. Punta na po tayo sa ating paksa. Ito po mga kababayan ngayon ay nag-ugat nga itong ating pag-uusapan patungkol nga sa ating mga napanood sa mga news na naglabasan na ito ngang gobernador ng Negros Oriental na si Gobernador Digamo ay pinatay nga po mismo sa loob ng kanyang compound or sa bahay. At nakakagimbal nga po ito mga kababayan sapagkat talagang araw po ito nangyari. At hindi lang po ito araw, napakarami pong tao at may mga bodyguard po dito ang gobernador. At nangyari po ang hindi inaasahan, nagkaroon nga po ng barilan at nakakalungkot man pong malaman, marami po ang nasawi dito. Kasama na nga po dyan ang gobernador. Mga kababayan, papaano po ito mahalintulad sa nangyari dito kay General Bantag? Una, ito ay patayan din po mga kababayan. At siguro ang isa sa pagkakaiba lang dito dahil ang napatay na ipinibintang kay General Bantag, ito naman ay isang broadcaster or isang vlogger na si Percy Lapid. Dito naman ay isang gobernador ng Negros Oriental nga mga kababayan. At ngayon, ang lumalabas at parang tumutunog, hindi pa naman no mga kababayan, hindi pa naman na ginagawang suspect at wala pa naman sinasabi. Ngunit mayroon na pong mga revelasyon na ating matutunghayan itong si Congressman Davis. Kahapon nga po ito ng kanyang live sa kanyang Facebook. Panoorin po natin mga kababayan kung paano po o ano po ang kanyang mga sinabi dito. Sama-sama natin reaksyonan. Magandang umaga sa lahat ng aking mga palangga, sa ating mga kababayan, at sa lahat ng mga marites at mga epal dyan. Pagpasensyaan nyo na medyo natagalan itong matagal nyo nang hinihintay. Alam ko ang daming gusto humingi ng reaksyon ko tungkol sa pangyayari sa aming probinsya sa Negros Oriental. Na-delay lang ito ng konti dahil nasa abroad din ako, dahil overdue na ang aking pagpapagamot ng pagpapalagay ng aking stem cell. Ang doktor ko ay hindi bumalik, so kailangan ko siyang puntahan. Awa ng Diyos, tapos na naman po. So ito mga kababayan, si Congressman Arnie Davis, no? At hindi lang po natin matiyak kung kailan po siya nandyan sa ibang bansa. Ito ba ay bago pa yung pagpatay or nung tapos na po ang nangyari? Kung alam po ninyo mga kababayan, paki-comment nyo po dyan sa baba. Tuloy natin ang video. Kailangan rin natin ang ating health dahil health is wealth. Alam nyo ba, ito ang matagal ko nang kinakatakot na mangyari. Bakit? Expected ko na ako na naman ang pagbibintangan. Baka wala pang nagsalita openly
But uulitin ko sa inyo, May tanong tayo kanina, di ba, bago tayo mag-umpisa. Ano yung pagkakahalintulad nito? Isa na po nga siguro itong sinasabi ni Congressman na ako na naman ang pagbibintangan. Di ba ganun na ganun din ang nangyari kay General Bantag? Every time na lang na mayroong mangyayari na hindi maganda, lalo na nga doon sa Bucor, ay ibinabato at pinagbibintangan si General Bantag. tulad ng mga sinabi ko dati, marami din akong sources of intel. Ngayon, napag-alaman ko na merong ibang mga tao dyan na gusto akong idiin. Ang iba nito siguro gusto lang umepal, gusto magpasikat para sa sarili nilang kapakanan. Wala po akong pinapatamaan, pero alam nyo kung sino. Again, hindi ko kinakalaban ang ating sino ba naman si Arnie para lumaban sa gobyerno. Ako ay ordinaryong tao lamang. Nakakatakot ang mga ganitong pangyayari. Bago pa yon, ito muna. Napag-alaman ko kasi sa aking intel na gusto talaga ako idiin ng isa dyan. Sino kaya yung sinasabi ni Congressman na gusto siyang idiin ng isa dyan ayon sa kanyang intel? Mali siya ng salita dahil hindi niya alam na marami akong kakilala. Alam mo kung sino ka. Huwag niyo naman sana akong gawin na isang instrumento para sa inyong pagsikat. Ang ganitong pangyayari ay hindi kanais-nais at hindi maganda para sa progreso ng aking distrito at ng aming probinsya. Isa pa, kung may balak man ako o may kakayahan na gawin ito, tandaan nyo, kung may balak man ako o may kakayahan na gawin ito, di sana ginawa ko na to bago pa mag-eleksyon. Anong motibo kung ngayon gagawin? Di ba? Hindi rin magiging benepisyaryo ako at ang kapatid ko. Dahil kung mawala ang gobernador, ang uupo naman ang vice governor. Hindi naman ang kapatid ko na talagang nanalo ng eleksyon, pero hindi ko alam anong magic na nangyari na pinababa sa pwesto ang aking kapatid. Sandali which is totoo po yung nangyari dahil ang naging gobernador na po ngayon, yun nga yung vice governor. At yun naman po ang nasa batas. At kailan lang, nung nakarang araw lang din, ay nanumpa na po yata. Again, sa lahat ng krimen, ang unang hinahanap ng investigador at pulisya ay motibo. Kung sino yung pinaka may balak at magkakaroon ng benepisyo sa pangyayari. Sa totoo lang, wala kaming makukuhang benepisyo dito sa pangyayaring ito. Nakakatakot ang ganitong mga pangyayari. Kaya ako nananawagan sa ating magaling at mabait na presidente, Sir Mr. President BBM, umaapila ako, pakisabihan yung tao nyo na ipabalik na ang aking lisensya ng mga baril para naman sa aking proteksyon at proteksyon ng aking pamilya. There was a time na kasabay nung tinanggalan ako ng lisensya ng baril, tinanggalan pa ako ng bodyguard. Kailan lang nalaman ko na naman na may order na naman na mag-search warrant sa lahat ng may unlicensed firearms. Pagbalik ko, agad-agad isusurrender ko na ang aking mga baril. Partial lang yung unang na-surrender. Dahil nung nangyari yon, wala ako sa probinsya at hindi mabigay nung aking inutusan ang iba ko pang mga baril. Isusurrender ko po lahat yon ayon sa batas dahil walang taong above the law. Nung sinurrender ko nga yung una kong mga baril, sa totoo lang, wala pang sulat galing sa FEO na kailangan ko ng isurrender. Walang due process. Ngayon, hindi ko pa nga alam kung ano yung tamang proseso. Kailangan ko ba kumuha ng permit to transport? Dahil baka hulihin ako sa daan habang papunta sa pag-surrender ng aking mga baril sa nearest police station as required by law. Ngayon, mapunta tayo sa video. Nakita nyo na siguro ang video nung pangyayari. Nakita natin kung gaano kagaling at kaprofesyonal ang gumawa nung krimen. Ayan, di ba? Napanood naman natin ang news at mga
clips nga ng video. Ito nga po yung tinutukoy ni Kung Teves na kung gaano daw kagaling. Meron lang nakakapagtaka doon sa video. Ano yun? Bakit nakapasok or pinapasok ng ganun lamang yung mga tao na sa aking sariling pag-aanalisa ay parang magkakilala sila nung nasa gate at hindi lang yun, syempre kakilala, siguro nakapasok ng wala man lang kahit konting resistance. Alam ko naman na marami din gwardya yung ating yung yumaong na gobernador. In fact, dati tinanong ko yun kung bakit sobrang dami ang kanyang gwardya samantalang ang allowed sa amin ay 2 lang. Ang allowed sa isang politiko ay 2 lang na gwardya galing sa gobyerno. 2 lang pala mga kababayan. So ano yung mga nakikita natin na napakarami po minsan ng ibang politiko na mga private bodyguards? Ano po yun ang ibig sabihin? Kung yung sa government like mga sundalo or police, ano ba yung tinutukoy ni Kung Teves dito? Yung galing mismo sa gobyerno na 2? Puwera lang sa ating presidente. Mga netizens, ito ang pagmasdan nyo at tingnan nyo ng paulit-ulit. Pati ang aso, kilala ang pumasok. Bakit ko nasabing kilala? Tingnan nyo yung aksyon ng aso doon sa video. Hindi man lang kumahol, kung hindi, kumawag pa ang buntot. Kung baga parang kumakaway-kaway pa yung aso. 1 o 2 aso, basta I'm sure there was 1 dog na kumawag pa ang buntot. Hindi man lang kumahol. Ako ay sang-ayon sa nabasa kong statement ni Congressman Ace Barbers tungkol sa lahat ng violence sa ating bansa. Ang daming mga pangyayari na unsolved pa. Sa amin, hindi man siguro nasama doon sa listahan ni Ace Barbers dahil mga politiko lang yun. Ang pagpatay kay Rex Cornelio, ang pagpatay kay Avilex Amor, hanggang ngayon wala man lang isang suspect. Gamit pa noon, kotse, ang isang kotse noon na nakuha sa video, kotse ng provincial government ng Negros Oriental. Ngayon, nakapagtaka kung bakit ang ibang kaso napakatagal-tagal ang usad. Sabay ito, pagkabilis-bilis na kaagad may mga nahuli daw na mga suspect. Parang ganyan nga ang nangyari din kay General Bantag, di ba? Napakabilis din na huli nung pumatay kay Percy Lapid. So napakarami talagang mga nagiging similarity sa pangyayari dito kay Bantag. Hindi ako nagdidepensa o nagsasabi na hindi ito yung mga suspect. Pero sa akin lang, parang sobrang galing naman, sobrang bilis. Sabay, pag ibang tao, sobrang tagal. Bakit ganon? At sa galing nung nakita ko sa video, hindi ako maniniwala na ganon-ganon lang kabilis mahuli yung ganong klaseng mga tao. Hayop sa galing. Parang pangsining. Hindi ako maniniwala na ordinaryong mga sibilyan yun sa nakita natin na galaw nila. Ayan, isa pa yan mga kababayan. Parang ganito rin yung sinasabi ni Kung Teves, di ba mga kababayan, na hindi daw siya naniniwala. Again, hindi naman natin to sinasabing ito na po talaga ang totoo. Ang sinasabi po natin dito parang kung ikukumpara natin, parang may pagkakahalintulad dito doon. Kasi ito, napaka-expert, napaka-bilis na pangyayari at ang bilis din sumuko. Ganon din dito kay Escorial, no? Or ang dito nga, hindi yata sumuko kundi lumaban pa yata at yung iba napasuko. Dito naman kay Bantag, sumuko si Escorial. Na ito si Escorial, di umano, ay hard killer. Alam nyo, itong sinasabi ko ay hindi kwento ko lamang kung hindi base lang sa video na nakita. Again, nananawagan ako sa ating mahal na presidente, kailangan ko po ng proteksyon ng aking buhay, kailangan namin ng kapayapaan sa aming probinsya at kailangan namin ng tulong para masulba ang lahat ng krimen sa buong bansa. Again, yung mga gusto lang umepal at sumakay sa issue para sa inyong mga sariling hangarin, huwag nyo po ako o ang ibang tao gamitin bilang tools or bilang paraan para sa inyong pangsariling
kapakanan. Yan mga kababayan, diyan na po natin tatapusin. Bagamat may karugtong pa po yan, kayo, puntahan nyo na lang po sa kanyang Facebook mismo mga kababayan, si Congressman. Sasang-ayon po ako sa kanyang panawagan na sana po itong issue na to ay wag po nating gamitin. Katulad din po ni General Bantag, wag nyo pong sakyan, wag nyo pong gamitin para lang po sa inyong ikakasikat mga kababayan. Kung sino man po ang sinasabihan dito ni Congressman Teves, ay sana ganun man din ang gawin ng ibang mga nagdidiing kay General Bantag. Huwag sana nilang gamitin ang General Bantag na para sila ay sumikat at makilala. Mga kababayan, bagamat disclaimer lang po, ito po hindi po ako dito agad kapanig ni Teves or doon sa kabila. Of course, ang ating simpatya nandoon po talaga sa namatayan kay Governor Digamo. Condolence po sa kanyang pamilya, ganun man din doon kay Percy Lapid. Ang sa atin po dito mga kababayan, tayo po ay pare-parehas po tayo rito naghahanap po ng hustisya. At sana hiling po natin sa ating gobyerno at pamahalaan na maresolba po ito ng mabilis at yung tama at kung sino talaga ang tunay at totoong mastermind na gumawa nito, siya po talaga ang maparusahan. Kasi po, hindi rin po maganda kung mabilis nga na-resolve pero hindi naman tama ang naparusahan, may panibagong magdudusa ng walang kasalanan. Yun po ay hindi rin po maganda at sana wag na po pong mangyari ito. At sama-sama po tayo manalangin mga kababayan, mga kasulid, na sana po wala na pong kasunod na ganitong pangyayaring patayan dahil hindi na po ito nakakatuwa, hindi na po ito maganda para sa ating bayan. Kung nangyayari po ito sa mga taong malalaking tao sa ating lipunan, how much more sa ating mga maliliit? Sino ang magtatanggol sa atin? Di ba ga? Kayong mga nasa kinaukulan, kayong mga nasa gobyerno, ang dapat naming asahan na taong bayan. Samahan niyo po ako mga kababayan na manalangin po tayo sa Diyos. Hilingin po natin na sana po lahat ng ating mga otoridad ay makita po sana nila ang mga totoong tao at totoong kriminal na gumawa po nito. Kalakip nga po doon ang pumatay kay Percy Lapid at dito nga po kay Gobernador Digamo. Nang sa ganun po mga kababayan, tunay po na hustisya ang ating makamtan. Maraming salamat po sa Diyos. Magkita-kita tayo sa sunod na reaksyon at punta na po tayo doon sa ating paraffol. Ito pong raffle for Akos mga kababayan na ating isinasagawa or ating pong ipinopromote ay may malaking benefits po ito mga kababayan. Ito po ay hindi lang po basta magkakaroon lang po or ginawa ito para magkaroon lang ng basta pera, kundi ito po ay ginawa para po sa ganitong dahilan. Ito pong mga beneficiaries ay mayroon pong 100 ailing patients care of IWI nationwide. Kasi po yung IWI mga kababayan ay isa po siyang foundation at international po yan. Tumutulong po sila sa mga nangangailangan na mga pasyente may mga sakit. Doon po mapupunta ang ilang bahagi dito nga po sa malilikom mula rito sa raffle for Akos na to. Pangalawa mga kababayan ay ang Law Students Research for Ilaban. Yung mga nag-aaral pong mga abogasya or researcher para sa Ilaban mga kababayan. Kasi kailangan po lahat yan ng mga gastusin paglakad-lakad. Pangatlo, ang Ilaban po, yung mga abogado or legal team ng ating magiting na general mga kababayan. So maliwanag po yan mga kababayan kung saan po pupunta ang kikitain nito. Ano naman po ang isang side pa kung saan mapupunta ang kikitain. Ito naman po mga kababayan. Pag bumili ka po ng ticket na to, aside from doon na nga na nakatulong ka sa mga may sakit, mga may mga beneficiaryo na mga may sakit, no? Makakatulong ka. Aside from that, ito naman po, ang ticket po na ito or should we say slots, hindi po siya ticket na literal, kundi slots. Bakit po slots? Kasi po, 1 to 5,000 lang po yan. Meaning, 5,000 ticket or slot lang po yan mga kababayan. Pag bumili po kayo ng isa, may chance na po kayong manalo nitong Toyota Fortuner 2023 na automatic transmission. At brand new po yan mga kababayan. Yan po yata ay nagkakahalaga ng 2.5 million or di ko alam, something nandyan na siguro, no? Yan po yan mga kababayan. Plus may 15 pa po na mga Suzuki SkyDrive na mga motor. 15 po yan mga kabayan. So, pag bumili ka po ng isa dyan, napakalaki po ng chance
na mapanalunan mo alinman po rito sa napakaraming premyo. Plus, mayroon pa pong mga minor prizes or mga consolation prizes. Ayan mga kababayan. Maliwanag po yan ano? Sana po ay makita po ninyo. Ngayon, sa mga nagtatanong po mga kababayan, kung saan nyo po ito ma-avail, ito po, pakikontak nyo po si Ma'am Virginia Mangawit. Ayan po ang kanyang number. Ayan po, zoom in ko na po mga kababayan, mga kasulit. GCash payment, Virginia Mangawit, paki-chat, paki-text, paki-add nyo na lang po siya sa Facebook. Pag nakabayad na po kayo rito sa GCash, ay ang gawin nyo po mga kababayan, mga kasulit, screenshot nyo po. Ngayon, mayroon naman mga bangko, kung bangko po yung pagbabayaran ninyo, andito po sa baba yung BDO account, mayroon pong dollar at piso account. Sana po mga kababayan, maunawaan po ninyo, sana po maliwanag po ninyo nga naintindihan itong atin pong ipinaglalaban na si DG Bantag at ito nga po ay may tinatawag na raffle for ACOS, hindi po ito sa kanya mapupunta lahat mga kababayan. Nililiwanag lang po natin. Maraming salamat po sa lahat ng tutugon. Yun naman po ay hindi po ito sa pilitan. Kung sino lang po ang may kakayahan. Ngayon po, kung gusto nyo po magtanong tungkol sa akin, i-PM nyo po ako, Roland PH Channel. Yun sa Facebook ko naman po mga kababayan. Ayan po, maliwanag po sana yan mga kababayan. Magkita-kita po tayo sa raffle draw nito no mga kababayan. Sana po manalo po kayo ng isang Toyota Fortuner. Maraming salamat po sa inyo lahat mga kababayan. Muli, ito si VMR Channel ang nagsasabi po sa inyo, patuloy po tayong manalangin, humingi ng awa at magpasalamat sa Diyos. Pansamantala po, magpapaalam po tayo at sa muli, magkita-kita tayo kung loloobin, may awa ang Diyos. This is VMR Channel. Once again, maraming salamat po sa Diyos una sa lahat at sa inyo na tumatangkilik sa ating channel. Bye-bye po!